guys, Mapod and Argo, yung umali kayo today's vlog. Mag-open tayo ng items from Lazada, which is kararating lang, and this is a laptop. So, once again, I am JOEM'Z and please subscribe to my channel and please support me. If bago ka, just click the subscribe button and the bell button. So let's start. Bang, bang, bang. Are you excited? Are you excited? Are you excited? Yes, sabihin mo mitang. Ay, wala. Hello po! Oh, tabi na. Bawal ang bata dito sa vlog ko. So, paano ko to, kakatayin ko na siya, guys. Sakin mo! Tapos nakuha ang kanto, tibag tilaptak. Okay na sa'yo 1,000 doon. Dahan-dahan lang guys, kasi nga bago to. So, sa mga nagtatanong, this is worth 1,200. This is... Binili ko siya sa flash sale ng Lazada. So, yun, medyo mura siya. So, let's see. Anong tatak? Ayun guys. Ano siya, naka-box. And then, may box pa siya ulit. So, eto guys, dati siyang 25,000 pesos. Papakita ko na lang later. Ayun guys, may mga, I don't think if freebies ito or dapat meron talaga siya. Previous lang yan. This is USB guys, 2.0. So, ayan, and then, why? Parang easy! No. Gagalaw. Huwag kayong magulo dyan. Huwag kayong magulo. Hindi na kayo maglaro ha. So, ayun guys, ito mouse. And then, ito yung pad niya, mouse pad. Ayan. Tapos ngayon, i-open natin tong Laptop. Ayan guys! Mga pansaw dito sa likod ng ingay. Ay, dito kami. Di naman sila yung nagsa-vlog. So, ayun guys, let's open with caution kasi nga bago to. And ayun guys, sabi nga pala, do not load or transport package if damaged. So, hindi naman siya damaged. Ano ba? Let's open. Ayan, may box pa po siya sa loob. And then, may maliit pang box. So, let's see kung ano na laman. So, ayun, maliit lang naman pala to. Pero, it's charger. Charger siya, guys. Pero, tingnan nyo naman yung lagayan. Saling! May funny video. So, ayun, guys. May charger na. And then, ito na siya, guys. Yung laptop. Ang kulay na binili ko is red. Oh my gosh. Parang hindi siya red. Red. Tanan! Meron siyang support, guys. Ayan. So, ayan guys, yung box. Naka-box siya. And I think dapat ito is naka-bubble wrap. Para mas safe siya. Dapat naka-bubble wrap. So, ayun guys. Ate! So, ayun guys. Ito pong ate, nagla-vlog po ako. Ang ingay. So, ayun guys, umiiyak yung bata. Ayun. Ito po yung brand ng laptop. Ang size nito guys is... Anong size nito? Ito yung manual niya guys. Manual. So, let's see. Bago natin i-open para malaman natin kung nagana. So, ayan.
Tingnan natin yung manual niya. Wi-Fi, okay. So, let's open. Tanan! Ayan siya guys. Then, open natin. Ayan. So, ayan guys, na-open na natin. Ayan, dere. Ate. Jasmine, huwag ka magulo. So, ayan. User, welcome. Ayan, yung Windows, na-open. So guys, kasi nga bago siya, so wala pa masyadong apps. So, patulong na lang sa mga marunong guys kung paano mag-download. So, bago pa lang ako. So, yan. So far, let's try. Ayan, nagagana naman siya. Then, try natin tong mouse kung nagana siya.
subscribe, please subscribe and hit the bell button and ayun, God bless. Thank you, maraming salamat.